Na? Oh. Sabi ko mong tagulot na. Kabog na. Oh, kabugan nyo ba? Bala may gising. Mga idol, pakikabog. Ayan, Makoy Dison, good morning par. Ron Flores, good morning. Harold Biray, Salesena bro, good morning. Okay na? Oh. 1, 2, 3, Poso Rubio, release! Good morning po, good morning po, Poso Rubio, release! Ayan po, bagsak na! Alright, good morning po, Poso Rubio po tayo. Ayan po yung mga ibon natin. Good morning mga ka-BBC. Ayan po, napakarami. Sana po lahat sumuporta po tayo sa BIOS. At saka malapit na po yung derby natin. Ayan po yung mga ibon. Ayan po sila. Ayan po, good morning po. Good morning mga ka-BBC. Yo, what's up mga idol, at nagkita na naman tayong muli. At yun na nga mga idol, no. So may sakain ngayon mga idol sa BBC mga idol. May loading ngayon mga idol, no. So Poso Rubio, Pangasinan mga idol. At yun na nga, medyo malayo na ngayon mga idol. Siyempre papanisin ng mga young bird natin yan mga idol, no. Sino mga idol, no. So halo yung pakainan sa nila mga idol, no. Integra tsaka ano, tire mix. Pero iniwan nila Integra mga idol, no. Tire mix na kinakain nila, oh. At yun nga mga idol, so tara mga idol, magsain na tayo mga idol. At habang maaga pa mga idol, at baka maunahan tayo ng iba. Let's go! Kumusta mga Finally mga idol, at nandito na tayo ngayon mga idol sa loading station ng EPSA mga idol. At yun na nga mga idol, no? Ayun. So training lang muna yung laban natin ngayon mga idol. Ayun, nagawin ka shoutout sa mga idol dyan, sa mga kapatids dyan, yun. So mag-ano lang muna tayo mga idol, no? Mag-training lang muna tayo kasi yun nga, yung warrior natin mga idol, no, kulang sa bilis mga idol. Kailangan pa natin pabilisin, no? Kailangan pa natin pakainin ng ano, ng mahiwagang tae mga idol. Napakahina talaga ng mga warrior natin, no? Ano sa training muna mga idol. Ayun na nga. Ano mga idol, nasa dalawang crits mga idol. Puno na mga idol, no? Mga kanina pa nagtatalpak yung mga, mga idol, no? Mga malakas, nandiyan na, oh. At dyan, may dalawang crits pa mga idol, no? Ayan, no? Lalakas din ako mga idol, no? Sa pangarap. Sa panaginip. Ayan na. Ano, wala ganong tao dito mga idol, no? Wala pa ganong tao. So malamang kanina pa sila nagtalpak, no? So ano, time check tayo mga idol, no? Time check 7:39 mga idol, yun na nga. So Poso Rubio ngayon mga idol, na Poso Rubio, Pangasinan mga idol. 107 kilometer air distance mga idol. At kinapalayo ng palayo, no? At sana naman mga idol, no? At sana naman, no, makayanan pa ng mga warrior natin yung 107 kilometer air distance mga idol. Nagre-ready na si Kosang Jojo. Talpak na talpak sa nag-iisang ibon nyo. Ano, ang kinuha niya, no? Bisali mo sa takbuhan yan. Ayan, si Kosang Jojo lang malakas dito mga idol, no? Ha? Ba yung puling mo? Ha? Ito puling mo? Sige! Bakit? Huwag ka kabahan. May daga ka pala sa dibdib, eh.
120 lang. Sulit. 200. Kaya yan. Wala. Mainang nila lang si Kosan Jojo mga idol. 80. Cluster. Sino? Sa 80 ka lang, sa 80. Ano bukas? Iba yung ring. Wala, mga idol no. Master mo ng page. Ay, 5 ka dyan. Ha? Gusto mo pa makapag-ambag sa akin ha? Isalpak mo muna. Makiramdam muna tayo. Sila na ang gatin. Kasi mag-aambag lang tayo rito eh. Yung ano mga idol no? Sa limpusa lang tayo rito mga idol sa mga malakas mga idol. Pakiramdaman muna natin mga idol no? Yung uwi ng ibon natin bukas mga idol no? Ha? Yung talagyan ng sticker. Yung motor. Di ba kasali tayo? wala pa ano idol no? Wala pa sa ano motor. Wala pa. Alpak mo na. Yun ang ano. Yun ang ano so Kuling-kuling lang ngayon, idol. di mo na. Sige. Mahina yung ano, mahinang nilalang. Pati may-ari, kinakabahan. Ano nga mga idol na. So next na tayo magpupuling mga idol na titingnan natin yung laro ni ano. Laro nung nagkaranglan sa atin yung ano yung kapatid na nagkaranglan ay ano Calaveria. Gawin ka charot mga idol no. Sila may mga kalapadis pang dumarating mga idol oh. Yung ano. At tawa na mega shoutout na BBC mga idol. Yung BBC lang sa Kalam mga idol na talaga napakasulit ng BBC mga idol no. Ayun nga ano. Bali, cluster yung mga yan. Ayun na mga idol, may nasipat ako mga idol no. Lady Puncher mga idol no, sumasali sa bully mo. Ayun no. Sige. Ayun mga idol no. Ayun na, mega shoutout sa Team Aswang mga idol no. Ayun na ano yung lockman ng Aliana Love, si Kosang Jojo lang sa Kalam. Ayun na mga idol, palayo tayo ng palayo mga idol. Habang palayo ng palayo, yung mga ibon natin pawala ng pawala. Ayun na mga idol, maraming salamat na sa mga patuloy na walang sasawang sumusuporta sa channel natin dyan. Maraming salamat sa inyo mga idol no. At syempre mga idol, comment down below mga idol. Tapos sa shoutout natin kayo mga idol. Gagawa natin ang shoutout dyan mga idol no. Yung mega shoutout tayo mga idol. Mega shoutout no kay Sir Ronald Gonzales no. Kalapatids Flyer Mix and Breeder mga idol yun. Mega shoutout kay Mabeauty ako. Mabeauty ako. Mega shoutout sa iyo no idol no. At kay Albert David yun. Mega shoutout kay Albert David. At kay Grid Island Pigeon RC yun. Mega shoutout sa iyo. At kay Bounce Hunter Love TV yun. Mega shoutout no. At kay Ice Lee Love Kevin De La Cruz yun. Mega shoutout Harit Love TV and Triple J Love yun. Mega shoutout no from Apalito mga idol no. Yung may views tayo sa Apalit mga idol no. Mga ano to, mga ano nito ng BBC mga idol. Ano Jason Dabak yun. Mega shoutout no. Tagay dyan, tagay. Shoutout nga pala kay Paring Wambo. Dito ka lang. O paring Wambo daw sa Kalam. Yun, at kay ano na kay Red Check Love yun. Mega shoutout no. At kay ano wala sa ano no. Mega shoutout na yun. Eto nga pala si Paring Wambo. Ay, kala ko mo kung saan nandiyan lang pala sa ato. Ayun na ano. Ayun, kay Mark Tong ngayon, mega shoutout na idol no. At yun na nga mga idol na finally mga idol na tapos na magtalpak si Kosan Jojo at yun. Tapos na, magbayaran. Tiwala talaga si Kosan Jojo. Sana hawakan mo na ito. At yun, matapos na tayo mga idol, matapos na tayo sa magtalpak mga idol. At yun na nga ano, sa mga kalapatids, wala pa talagang mga kalapatids mga idol, wala pa din sa mga idol, wala pa sa mga idol. Ayun, mega shoutout na BPC. At yun, abangan bukas mga idol no. So, papakaramdaman natin mga idol yung bilis ng ibon natin bukas. So, let's go na. Let's go home na. Bye-bye. Bye-bye. 2,000 years later. Kumusta mga kukuy? Yo, good morning mga idol no. So yun na nga mga idol no. Posorobio mga idol no. Sa Posorobio yung bitaw ng ibon natin mga idol. Yun na nga, nagbitaw na ron ng 618 mga idol no. At 730 mga idol no. May darating na ibon mga idol no. May speed na 1.4 mga idol. Yun nga, sobrang bilis na ibon ng mga idol no.
At yun nga, hindi tayo sumali sa pooling mga idol, no? Kasi yung ibon natin mga idol, no? Minomonitor natin mga idol. Titingnan natin kung sino mabilis dito mga idol sa ibon natin mga idol, no? Yung ano, tatlo lang naman sila na inaano ko na mabilis mga idol. Kasi nga yung tatlo training lang din yun. So tatlo yung nakasali sa patibayan doon. Tapos yung tatlo na yung mga idol, yun yung napili ko mga idol na mabibilis mga idol, no? So titingnan natin sa tatlo na yun kung sino yung unang dumating mga idol. Titingnan natin kung sa 7:30 may darating ba sa kanila o kahit mga 7:35 yun. Kasi speed nun mga idol, 1-3 pa rin yun mga idol, no? 7:35 mga idol, no? At yun nga, medyo malalayo na mga idol. Posorobio, Pangasinan mga idol, no? 107 kilometer air distance mga idol, no? Sobrang layo na rin nun mga idol. At yun nga, habang palayo din mga idol, yung ibon natin mga idol, parang nahihirapan din sila mga idol, no? Yun nga, talagang nagiging pangambag lang tayo rito mga idol. Nagiging ano lang tayo, nagiging donate lang tayo sa mga sa mga malakas dyan. So kailangan talaga mga idol matinding motivation. Tapos kung ano pang mga gamot-gamot ipain natin sa mga ibon. Pero hindi mga gamot mga idol, mga idol, mga organic lang tayo mga idol. Tulad ng oregano mga idol, no? Ayun yung pinapainom natin sa ibon natin mga idol. Oregano, bawang, yan sila, tapos malunggay mga idol, kasi yun ang mayroon dito mga idol, no? Oregano lang tayo. So yun nga mga idol, no? Abang-abang tayo mga idol, no? Time check tayo mga idol, 7:09, yan. Medyo matagal-tagal pa na. Nag-check na tayo sa mga idol, sa result mga idol ng iFijian mga idol, no? At yun na nga, mayroon na nag-clock mga idol. Yan, nangunguna si alaala ni kumpare mga idol. Ang bilis talaga ng ibon ng mga idol, no? Mega shoutout, no? Alvin David, Aison Alvin David, yan, mega shoutout, aka alaala ni kumpare mga idol. Yung mga idol, no? Ang bilis ng ibon niya mga idol. Yung samantala sa atin wala pa rin mga idol, no? Yun, time check tayo mga idol, no? 7:44 mga idol. Yun na nga, ang bagal talaga ng ibon natin mga idol, no? So sana lang sa derby mga idol. So next last training to mga idol, no? Sana lang sa derby mga idol, no? Makasabay yung atin mga idol, no? Yun na nga mga idol, sobrang daming ibon mga idol dumadaan ngayon mga idol, no? Yung mga idol, oh. Ito paparaging mga idol, oh. Yun, oh. Sobrang dami mga idol, oh. Yun na sana may dumating na ibon natin. Sana kompleto pa rin yung anim mga idol, no? So training na yung tatlo dun mga idol. So yun na nga mga idol, no? Yung grizzle natin mga idol, dito na mga idol, ayun, no? Ayun yung grizzle natin mga idol, oh. Yun na mga idol, no? Siya yung unang dumating mga idol. Paano nangyari ito? Ba't si grizzle yung unang dumating mga idol? Yung 7:50 to mga idol na dumating si grizzle mga idol, no? Ba't naunahan niya yung tatlo? Yung training lang yung si grizzle mga idol. Yan, oh. Siya yung unang dumating ngayon. So yun na nga, 5 pang wala sa atin mga idol, no? Oh, meron na pala. Dalawa na yun, oh. Ayun, oh. Yung karanglan pala natin, nandun na mga idol, oh. Sino na isang tayo mga idol, may dalawa na pala mga idol. 2 down na tayo mga idol, na yung kapatid yung nagklaberya natin, nandiyan na pala mga idol. Yung so kulang pa tayo ng 4. Sino nga mga idol, no? Second bird tayo mga idol. Sino to? Si Bibi Mola. Yung dumating na, Bibi Mola. Ito, may isa pa tayo mga idol. Sino pa tayo isa na to? Yan, dumaritso. Yan, yung blue bar natin mga idol, dumating na rin mga idol, no? Yan, si Bibi Mola, tapos yung blue bar natin, dumating na rin. Ayun na nga, no? Layo ng pinanggalingan ng blue bar natin mga idol. Ayun na nga, Bibi Mola. Time check, 7:56. Wala, masyadong mabagal mga idol.
Pero okay lang mga idol, umuwi naman sila mga idol, no? So red check natin mga idol, oh. Red check natin mga idol. Dumating na, yon. So 5 na mga idol, no? Ang bilis sa red check natin mga idol. Talagang bumubulusok mga idol, no? So yun na nga mga idol, no? Kompleto na yung ibon natin mga idol, no? At yun nga, medyo kulang pa rin sa bilis mga idol. Pero pasalamat pa rin tayo mga idol, na umuwi talaga sila mga idol, no? So hindi naman ganun sila kabagal mga idol. Pero medyo ano, kumbaga sa pooling mga idol, di sila pwede pang pooling mga idol. Kasi iba talaga mga idol, sobrang bibilis talaga mga idol, no? So exacto 7:30, 35 may dumadating talagang ibon sa mga malakas na kalaban mga idol. Yun na nga mga idol, no? So next next kargaan mga idol, no? Season na mga idol. Yun, talagang palay ng palay mga idol, no? At sa, ayun na nga, tatlo na lang isasakay natin mga idol, no? Mag-start na yata yung derby mga idol. At yun mga idol, no? Mga idol, no? Maraming salamat sa inyo mga idol. At hanggang dito lang itong vlog na ito mga idol. Hanggang dito lang itong video na ito mga idol. At yun ang ano, sa mga hindi pa na subscribe, no? At yun, pa-subscribe naman sa channel ko. At yun, Aliana Love. Ito ko, nandiyan yung ibon nila. At yun ako, pa-subscribe naman, no? At maraming salamat sa inyo. Mega shoutout na sa mga viewers natin dyan, sa mga subscriber natin dyan. At hanggang dito lang ito mga idol. Maraming salamat sa inyo. Bye-bye.